mga tol, welcome back to Queen Auto Repair. Mayroon tayong in-home service na isang pick-up na Estrada mga tol. Yan o. Hindi natin napakita yung pagtanggal ng injector at backlit yung apat. Kaya ngayon lang tayo nakabukas ng cellphone dahil lubat kanina. Mag-charge tayo. At pakita ko sa inyo kung ano ang problema mga tol. Pinalit doon sa isa. Kasi mga tol, dahil ayaw talaga pumapalya yung makina. Pumapalya yung makina ngayon. Isama natin yung palitan to mga tol. Yung fuel filter para maganda yung mga daloy na bukan may start fuel niya. Mga tol, mayroon tayong scanner natin mga tol. Saka itong nakita nyo mga tol, nakita. Yan, nakalagay check engine mga tol. Tapos lalabas yung tools. Ngayon, hindi natin alam kung ano ang sira niya mga tol. Kahit silipin mo doon sa harapan, buo siya, walang problema. Ngayon, pinalit doon sa isa. Kasi mga tol, dahil ayaw talaga pumapalya yung makina. Pumapalya yung makina ngayon. Isama natin yung palitan to mga tol. Yung fuel filter para maganda yung mga daloy na bukan may start fuel niya. Mga tol, mayroon tayong scanner natin mga tol. Saka itong nakita nyo mga tol, nakita. Yan, nakalagay check engine mga tol. Tapos lalabas yung tools. Ngayon, hindi natin alam kung ano ang sira niya mga tol. Kahit silipin mo doon sa harapan, buo siya, walang problema. Ngayon, yan, binunot natin tong injector lahat. Yan, apat para maridingan natin mga tol. Tsaka yung fuel filter, yan, palitan natin yan. Tsaka ibaba natin yung tangke. Yan. Medyo matagal na tayong hindi nakapag-upload sa YouTube mga tol dahil sa sobrang busy. Yan. Yan o, si Senator Bato. Idol na idol niya si Senator Bato. Nagmekaniko na lang, baka hulihin ni Trillanes. Yan mga tolo, binaba natin yung tangke, nilinisan. Saka yung injector, puro backlit. Nakita nyo yan mga tolo, sa ito mayroon pang natira. Yan o, apaw. Kumbaga overflow yung return. Ito naman yung pressure ng nozzle, yung nilabas, pero ito overflow. Yung apat lahat na injector. Yan mga tol. Yan, ubusin natin to sa clear natin all. Yes. At nagkabit na natin lahat ng spare part doon. Makita niyo mga tol. Ito na ang dalawa. Yan lang titingnan natin to. Pero kadalasan sa mga kwan, ito yan lang lumalabas ng Mitsubishi. Pero yung cause ng problema na large leak, malalaman natin mamaya pag mailagay natin yung malagyan na natin ng diesel yung tangke. At update tayo mamaya mga tol pag mapa-start na natin. Kuan nga ni giligid gyud ni Papa. Kamuta? Matambakan nga namo gano. Well,
Tapos pinas warranty sa kinila nga isa ba? Oo, kanala sa kanang na. Kaya na padaot ko mo sa warranty. Bignaw pa kay ganda ko. Wapoy, kapag ang garo, bignaw, isang 1 year lang ang tambay. Yan, itong Starex. Yan, inandaran, pino kayo.